An arin nga ni maray pa aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Bring on Welcome po sa programa Aramon Yato kung niyang bungal daw na inin Thursday. if you don't come out. Webes po ngunyan, kaya medyo maiksi lang ang ating pagsasama. Ring and tap until you do. Pag alas 11, mahalaog po ang mga friendship natin from DNR Regional Office number 5. Para po sa kapalibutan, tatamanon the program every 11 to 12 noon. Pagkada Webes po yan, mga tugang every week. Now, kaya antamay lang po kamo para ma-update kita kan mga programs po ninda. Mga pangyayari sa palibot, paano protehiran. At kastarami po dyan ang mga best practices. And then mga regulations na nga ni pong dahil kita malaag sa alanganin. Kasi sabi baga, ignorance of the law excuses no one. Bring on. Ako ba sa lingkod, Mardela, dahil iba sa dit sana. Pero tiyan. You don't come out tonight. Lado technical, siyempre Ronald Baldo, kasabay natin dyan. Yan po si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. And duman sa mga kababayan ta, yan po sa luwas sa Mega Force Patrol. Kapadagos pong pangalap ng mga istorya tanganing may balangibog sa manuan, asin ang bukaan mga turog sa pansitan. O yaon dyan po mga tugang sa 3rd District si Pading Jimmy Nasaritan sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Pading Jomar Bien Lagadi Daraga, Santo Domingo TV, yan po sa 1st District. Yaon man si Partner Al sa City Hall, mantang si Angel Mustasa, yan po mga tugang sa Legazpi 4th District, asin sa Regional Center Site. Yan man si Joshua James Bino sa Daraga area and Karen Ala sa Kapitolyo Provincial. Kami po ka boss, mga tugang minapapalan sa rong magmang morning. Siyempre kasabay tayo dyan sa pagsaludar sa Indo. Si Henry Daboy Mata sa muyang pong piloto, ang mata ng DCGB sa kalsada. Ang piloto natin sa mobile. Good morning po tabi ka boss sa Indo. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yeah, happy birthday kay Vice Mayor Mark Aguas ng Santo Domingo. Asin sa iba pa niya itong mga friendship na nag-birthday sa ngunyan, happy birthday po. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Alright. Sa mga kababayan ta, kadako lamang nagarapot manangod po naman sa bagas na ipabakal ka na sa mga parauma. Dahil pa man po kita naman kasabay. Hindi pa tayo kasama doon, mga ka-friendship, ha? Garo ito kunyan, pilot pa sana. 18 mga tugang na mga, ano yan, mga NFA warehouse. Pero duman po ito mga tugang sa may party kang Cagayan Valley, sa Central Luzon, buda sa Cordillera Administrative Region. Now, yung DA is planning to open mga tugang di, ano yan, 100 warehouse mga masunod pang mga aldaw. Ha? Ang target ninda, iyon makapabakal duman sa mga paraomang gustong magbakal kibagas sa kantidad na 20 pesos kada kilo. Ang kada paraoma entitled mga tugang nin 10 kilos kada bulan. Pwede man ngayong magbakal nin
sararuan sa ng barakala na konsumon for 5 months, so 50 kilos baga na sako ng bagas, pwede mong bakalon ito para konsumo mo sa 5 bulan. Pero may requirement. Dapat, rehistrado ka mo mga tugang duman sa, ano yan, rehistrado ka mo duman sa RSBSA. Ha? Ito po na listahan ka mga lehitimong mga paraoma na nagparehistro, mga tugang. Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA. Pagpapalista po yan dyan sa, ano yan, sa mga Municipal Agriculture and Fishery Agriculture Office. Ayan. Tapos ikosin na gagamiton, mga tugang na QR code. At ang ani ngayon na di man maabuso po yan. Yan po tabi ang mga development. And sabi, sa mga masunod na aldaw, pati ang mga, pati ang sa tuya po ng mga parasira, gusto naman mga tug na i-intra dyan ngayong makabakal man da po ng baratong bagas. Inda lang bako lang ngaya papamarmay sa diring dagadi. Iyo po basta farm worker. Farm worker. At nakarehistro. Kaya importante po itong magparehistro ka mo para pag iyan po nag-open na sa Bicol, ay di maka-avail man sa mga paraoma ta. Although sabi nga ni kang kanapot ko yung kanakaagi, mga tugang kay Sir Rene de los Reyes, ang provincial Agriculture and Fishery Council, na ayan ngayang mga paraoma, may mga saray pa man yan. Bako man nga gabos ka, ang gustong magbakal, ang gusto na ninyo ninda, maglabangan sila ng gobyerno na mapagian ang sindang mga pigupasan duman sa mga pagpreparar bago magtanom. As in during the course, mga tugang na nagtanom hanggang sa umani, yan ang sindang mga pigahagad. Yan ang sindang mga kahagadan. And then, plano nga hindi magtabang duman sa pagpabakal kang NFA rice, nganing mabawasan da ang mga nakaistak sa bodega. May resolution sinda na ipinaabot sa DSWD. Ewan natin kung ma-approbara na i-include sinda sa SLP, Sustainable Livelihood Program, para po sa rice retailing. Di, pigalatala po yan. Pero yan, ang agad din na talaga is mabawasan po ang gastos at ang input grabe. Tapos bibarat pa. Babakalon 8. Ang gastos mo palang kada, 12 pesos kada kilo. Yan pala ng kapital mo eh. Kaya kung pigbakal man ang gari ka na naipikot ang 23 hanggang 30, mariray ko ta. No? Kundi yun po, naging problema ta. Wala nang mapaglagyan. Kaya yun po, natenga. Ayan ba? Alright. So, sa mga kababayan ta, Papa Mar, ano na mangyayari sa satuya na mga opisyal kang barangay, postpone pala ang eleksyon sa Disyembre? Ay. Sabi po duman mga tugang sa Republic Act 12232. 12232. Sa mga incumbent officials ngunyan, barangay and sangguniang kabataan will function on holdover capacity hanggang mag-eleksyon mga tugang next year. First Monday of November 2026 is November 2. Bagay din naman pig-holiday bagayan ta. Ang mga kababayan ta, nagduduruman man sa kampusan to, pitsa 1. So, lugod na aldaw kan mga kalag. Dahil man sila nagduduruman sila, aldaw ka mga santok. Yan naging practice, di ba? Pag pitsa 2 na, lilangaw na mga tuga ang kampusan to. Di, alaton ta kung ano maging adjustment kaya. Is definitely, minapaluwas maning mga, mga pagbabago ang Commission on Elections. Ayan po. Ini nga ni, after 90 days, na hindi ba napirmahan, mga tugang, napirmahan ni kang presidente, after 90 days, mapaluwas na mga tugang COMELEC ning itong pigapon niya to na implementing rules and regulations, manungod po kaning bagong batas na ini. Nang batas pala na ini, mga tugang inapod na an act
setting the term of office of barangay officials and members of the Sangguniang Kabataan and for other purposes. So parang nakalusot sila dito, ano? Hindi naman nila pinospone, in-extend. Hindi natin yung binawasan, sabi kang presidente, di ba, nung isang araw. Dahil naman yung binawasan, dinagdagan ta pa nga ni ngaya. Bahala na po kung ano ang magiging ang lakdang kan Korte Suprema, because definitely, ang sabi, may masumitir mga tugang nin pagkontestar ka yan, doon po sa Supreme Court. So basta, trabaho sana kita. Trabaho sana sa mga ilidong mga opisyalis natin. Hold over po sinda unless na tinanggal mga tugang dahil may ginibong kalukuhan. Di ba? Sabi ba kadigdi, hold over all incumbent barangay officials and members of the Sangguniang Kabataan shall remain in office unless sooner removed or suspended for cause. Until then, successors shall have been elected and qualified. Ayan po tabi ano. To hold over po sinda. Itong halimbawa, nag-eleksyon mga tugang by next year, 2026, November 2, 2026, pagkatapos yan mag-eleksyon, masumir po ang mga tugang ang mga maiilihir ano yan, December 1. Yan po ang sindang kunyan. December next year. December pagkatapos po kan eleksyon. Yan po, kung November, by December sila makasumir sa pwesto. Iyan po yan tabi ang nakapalaman mga tugang sa batas. Section 3 po yan kang RA 12232. Ayan. Okay, di ano pang mga digdi, provisionis digdi, date of election, assumption of office, holdover, ano ito, maluyan ang mata ni Papa Mar, transitory provisions, as in iba pa. Yan po tabi, basta iwan sa na importante ito, mga tugang mga dates na ito, pagbabago kang election, instead of December 1, 2025, base po sa batas na ini, sa November na 2026. Iya po. So mga incumbent po ngunyan, holdover capacity po sinda, hanggang sa day sinda pigtatanggal o nasususpendir, sinda po ang magtuturo ka dyan sa pwestong iyan, hanggang sa masalidahan. Okay? O yan po tabi. Pero, dahil na sa mga matapos ng ngunyan, dahil na sinda pwede mag-re-elect. Ayan po maliwanag duman. Di na pwede. Graduate na kayo. Ayan ba? Graduate na kayo. Wala nang kunyan, wala nang dagdag pa sa indong ano yan, pagtukaw. Graduate na kayo kung nakatulo na kamong termino. Ayan? Okay? And then, pag nagka-igwa ng eleksyon sa November 2026, kada 4 na taon na masunod ang eleksyon kayan. 4-year term na. Iyan po ng mga, mga opisyalis nato sa barangay NSK. Yeah. Okay, so maliwanag po yan. Alright. Bueno, mga kababayan natin, congratulations po sa mga kababayan niya to, mga, mga bisita, digdi po sa tuya po na lugar sa Legazpi, para digdi sa Bicol Regional Science and Technology Innovation Week celebration. Igwa sa La Piazza, igwa po dyan sa Marison Hotel. Ano? Kaya kadakol po ng mga Bicolo, asing kadakol po mga tao kita na naraon po digdi. Ready ang mga pasalubong.
Pero huwag mahalan at kagandahan mga tuga ang sendo po ng mga produkto. Ha? Tagani pong day kumamanaraman. Alright? And then siyempre sa mga taga-Ginubatan, happy fiesta. Sa aga ng kapistahan, ngunyan po, Bispiras. Siyempre duman po sa mga taga-Bangantabay congratulations po duman sa nagpartisipar sa tree growing. Yan naman talaga ang dapat ang gibuhon ng ngunyan to make sure na yung tinanim natin na hindi mauwi sa wala at di masayang yung gastos ng gobyerno dyan sa pagbili ng mga similya at sa pagpatubo ng similya. Dapat bantayan ta. Maging responsable kita dahil paglawigan ki Carabao o kaya kambing o dyan sa mga tinanuman. Tapi purungot mo yan. Di ba? So pag tree growing, parang plant a tree for your loved one. Di ba? You dedicate that tree for your loved one. Alagaan mo yan hanggang sa makatindog siya sa diri niyang paa. Yan ang mga dapat natong gibuba. Kung na itong tree planting, dapat talaga tree growing na. To make sure mga tugang na yung mga itatanong tamang na kahoy, mabubuhay, kasi makakatabang yung mga tugang sa pag-sequester ng carbon, dioxide, pagkatapos magsirbing oxygen bomb, ang ani pong magkaigo kita ng maray na paros na hangos hindi po sa tuya pong palibot. Diba? Okay? O yan po sa mga kababayan ta. And then duman sa mga nag-aapot, manungod po duman sa job fair kan Oriental. Bukas po yan, petsa 15 asin petsa 16, dyan po sa Proxy Hotel. Dyan po gigibuhon tabi yung on-site na hiring, no? Magdara na lang kamo ng resume kung di ka mo nakapagparehistro online. Magdara na lang kamo dyan po sa on the spot hiring na yan. Magdara na ng complete curriculum vitae. Tangani po na, no? And then be in business attire. Tangani di ka magproblema. Naghanap ako organic fertilizer papamar. Ay, magagad ka dyan, partner. O GM, magagad ka dyan kaya, no? Sa Menro, sa Daraga, kay Sir Edwin Ribangkos, o nagigibusin na dyan, kay organic fertilizer. Hindi ko pa yan sa mga parao mo dyan sa Daraga. Magagad ka tabi dyan, libre man sana. Okay? O paano, mga kapatid, ako po iskeda na muna, para po maihabol natin ilang natitiran ni Ronald pagkatapos makapagpreparar para po sa news break. And then, para makapagsimula po ng tama sa oras ng ating mga friendship, dyan po sa DNR Regional Office number 5, para po sa kabalibutan tatamanon na program. Hello kina Ma'am Joan at kina Ma'am Ansi, and siyempre kay Director. Good morning po tabi. Sa ito ka boss, thank you for giving us company. God bless the Philippines. Abangan sa Radyo